nilisan ng bayan, iniwan ng pamilya, nakipagsapalaran sa ibang bansa para hanapin ang magandang buhay. Marahil gasgas na ang ganitong intro para isalarawan ang ating mga kapatid at kababayang OFW. Sa programang ito, susubukan natin kamustahin ang kanilang kalagayan. Magandang araw po. Ako po si Joey Bibal Balasta. At ako naman po si Dong Robles. Welcome sa first edition ng Profile Overseas Diaries. Sa totoo lang, ngayon ko lang na-realize. Hindi, yung nag-aaral ako sa Pilipinas, dati, pag tumawag yung mother ko, hindi, naalala ko lang kasi nung nag-aaral ako, pag tumawag ako sa mother ko, sabi ko, ma, parang $50 lang, hindi mo ako mapadala, kailangan ko lang. Ngayon ko lang na-realize na ganun pala kahihirap. Kunin yung $50. Life is too short na, yun nga, totoo yung sinasabi nila na hanggat nandyan yung mga magulang mo, dapat mahalin mo na sila. Huwag mo silang i-take it for granted. Ganito ibinahagi ng mag-asawang Paul at Gina ang kanilang saloobin ng manirahan sa Amerika. So napunta ako ngayon dito sa US through employer's petition. So nagsimula ako as H-1B employment. So ang nag-petition sa akin is Filipino rin. So nung nagtrabaho sa kanya for about 10 years, electrical design. So doon ako nakagain ng experience hanggang sa nagsarili na ako ng business na kagaya rin ng tinuro niya sa akin na business na sa electrical design. Masarap ang buhay sa Amerika. Napaka-komportable mo. May sasakyan ka, may pera ka. Pero hindi nila naiisip yung hirap ng trabaho. Na, yun nga, sabi ko nga eh, sa nanay ko noon, pag ano, meron yung sabi ko na ako 4:30 pa lang ng umaga, gising na ako. Magtatrabaho sa production for 12 hours, yung paa mo nakataas, 12 hours na nakatayo. Ang break mo 15 minutes, akat tsaka 30 minutes. Kayo ba, sabi ko nga, kayo ba naisipin niyo yung hirap na ginagawa namin dito? Si Paul, na isang electrical engineer na nagtapos sa Mapua, habang si Gina naman ay negosyante sa Olongapo City at pawang nakaranas ng culture shock. Lalo na dito sa Arizona. 2002, dito sa Arizona, nung dumating kami. So sa Pilipinas, so sa Malabon ako lumaki. Sanay ako dun sa Manila ako nagtrabaho. So alam mo yung fast pace din, kahit kumpara dito. Tapos yung buhay sa Pilipinas, sa Manila, is 24 hours yun. So nung natawa, nung dumating ako dito, sinundo ako ng kapatid ko, nung gabi, sabi ko sa kanya, Tol, nagugutom ako, kain tayo. Sabi niya, saan tayo kakain? Sabi ko, bili tayo ng kahit ng mga McDonald's lang sa labas. Sabi niya, sarado na yung mga yun. Sabi ko, alas 10 pa lang eh. Sabi niya, hindi. Nagsasara yun ng mga ganong oras. Pagdating natin doon, sarado na. So yung thinking ko kasi is, kung sa Maynila nga, 24 hours yung mga kainan, sabi ko dito sa Amerika, di ba? Kasi yung napapanood natin, kasi kadalasan napapanood lang natin sa mga pelikula, San Francisco, LA, o kaya New York, di ba? So alam mo, talagang buhay yung city na 24 hours din eh. So nung kaya pumunta ako dito, wala tayong makainan, sabi ko. So isa yun sa mga naninibago ko, tsaka yung pag-convert ng ano, ng peso sa dollar. For 5 years, hindi ako pwedeng magtrabaho. Kasi dahil dependent ako ng H-1B, hindi ako allowed magtrabaho. So dito, nung pagdating ko, galit na galit ako sa kanya. Kasi sabi ko, bakit hindi, kasi within 3 months, sabi ko, bakit hindi mo sinabi sa akin na ganito ang buhay sa Amerika? Sabi kong ganun.
Kasi talagang culture shock ka. Ang hugot ko dito, ang hindi ko makakalimutan is McDonald's pa rin. Kasi sa Pilipinas, tayong Jollibee tayo, di ba? Eh, walang Jollibee dito. Napunta kami ng mall, sabi niya, merienda tayo. Tapos nagtataka ako, sabi ko, bakit maghahati tayo? Ba't di tayo bumili ng isang meal? At that time, ang isang meal para mga $5-6 lang. Ako, hindi ako sanay ng ganun, nung bago ako pumunta rito. Lumaki akong mahirap, ngayon mahirap pa rin, pero hindi na makatulad nung dati. Pero bago ako umalis, medyo nakaangat na kami sa buhay na pwede ko nang bilhin kung ano yung gusto ko, na meron akong sariling pera nung bago ako pumunta rito. Kaya nagkaroon ako ng parang hinanakit sa kanya na sabi ko, kung kailan ako nag-America, doon ako naghirap. Ngunit ano nga ng kanilang mga nakasanayan sa Pilipinas, magkatuwang na hinarap na mag-asawa ang bagong pagsubok. Nung nagsimula ako, sabi ko, kakayanin ko mag-isa to na maghahanap ako ng sarili kong customer. So, may mga time pa nga na pumupunta ako sa City of Phoenix. So, nakatambay lang ako doon. Naghahanap ako ng, tumitingin ako, no, arkitekto ba to? O contractor ba to? So, nilalapitan ko sila. Sinasabi ko sa kanila, binibigyan ko ng card, subukan niyo ako. Kahit na isang maliit na project lang. Kasi alam ko sa sarili ko na pag sinubukan nila ako, magugustuhan nila yung serbisyo ko na hindi na sila kukuha ng ibang electrical engineer. Maniniwala ka, ang unang project ko is $75 lang. Sabi ko sa misis ko, paano tayo mabubuhay nito? Pero mo $75 sa isang buwan, $75 lang. Honestly, sa marami nakakakilala sa akin, kasi nung bata ako, mga 20 years old ako, nag-OFW ako. So nung time na nagkakilala kami ni Paul bago kami pumunta rito sa Amerika, medyo guminhawa yung buhay namin. So nung sa Pilipinas, nung nagsasama pa kami, may negosyo na rin kami ng mga ano, ng isdaan din. Nagbibiyahe kami ng mga isda, buy and sell, ganun ba. So, doon talaga, bago ako pumunta rito, pwede kong sabihin na magaan ang buhay ko doon. Tiwala sa kanilang mga kakayahan at taimtim na panalangin ang naging armas ng mag-asawa para harapin ang bagong buhay. Kung magninegosyo ako, ayoko nang mamasukan. Kung ayoko na ng engineering, ayoko na rin yung mamasukan. Meron akong mamasukan ako na sa employer. Sabi ko nga is, tatayo kami ng negosyo na hindi related sa engineering. Less stress. At dahil sa pagpupursige, nagbunga ang pagsisikap ni Paul at Gina. Yung binuo namin yung Scooptopia, kasi ang nasa isip ko, magbi-business ako, yung kahit na sino kumakain. Kaya Scooptopia, walang pinipiling edad, bata, matanda, walang pinipiling gender, lahat kinakain, kumakain niya. Walang religion, lahat kumakain eh. Kaya yung concept na flaming pig, yung pangalan niya kasi, sabi ko, para kakaiba kasi, at least hindi yung ordinary na Filipino name. Si Benji naman, nag-graduate na accounting at isa sa mga partner ng mag-asawang Paul at Gina sa Flaming Pig. Nagkaroon din ng malaking adjustment nang mapunta sa Amerika. Yung una kong salta sa Amerika, masaya pero malungkot dahil siyempre iba yung nakagisnan mo sa Pilipinas noon na yun. Siyempre, binata pa ako noon nang dumating ako dito. Siyempre, ang family ko, yung mga viewing ko lang. May mga relatives sila ko, yung mga pinsan, pero siyempre, English speaking sila lahat. Siyempre, from galing ko ng Pilipinas, siyempre, medyo hindi ka pa ganong sanay mag-English nila. Pero, dahil laki sa hirap at may determinasyon, unti-unting nalagpasan ni Benji ang mga pagsubok. Actually, hindi namin talaga alam kung ano ang iko-concept na ipapangalan sa restaurant. Siguro how many days, weeks pa nga siguro, nag-iisip kami kung ano talaga ang ipapangalan ng restaurant.
Pero ang concept talaga namin, yung parang, kasi ang mga Pilipino mahilig sa barbecue o kaya lechon. Yun talaga ang concept namin kung lechon, ano ang itatay, yung pangalan. So one time, yung isang partner namin, si Paul, sabi ng anak niya na, why you don't try the flaming pig? Malinaw kina Paul, Gina at Benjie ang kani-kanilang responsibilidad sa negosyong itinayo, lalo na nang magkaroon ng lockdown dahil sa COVID-19. Naghanda na kami, bumili kami ng mga truck para sa mga event. Marami sa aming event na sana kami naka-line up 2020, school na nagpapa-event. So bumili kami ng mga truck, ng mga tent dahil nga para dun sa event na yung mga yon, naka-line up. Pulibo kami ng March, April, and May dahil patapos na yung school, di ba? Mainit na. Kaya lang, nag-pandemic. So, sabi na, ito na naman, makaka-survive kaya tayo. Lahat nung ano namin, yung mga events, cancel lahat. So sabi namin, diyan ako, makaka-survive ba tayo dito? May mga empleyado naman na ayaw namin totally na isara. Dahil may mga kawawa naman din yung mga empleyado namin na ito lang yung source of income. Ang pinaka very rewarding lang sa amin, lalo na yung mga sa neighborhood namin dito. Kahit na itanong sa kahit kanino mo, ano, pag nagmamalaki yung neighborhood namin dito. Dahil sinuportahan nila kami during those times. Pupunta sila rito, bibili ng ice cream. Yung pinakamaliit na ice cream ang bibilhin nila. Kiddie scoop, bibilhin nila. Tapos magbibigay sila ng tip na $20, $30. Para lang makasurvive kami. Yun ang gusto namin talaga sa kanila. Hindi kami nagtanggal ng tao namin dito dahil nga nasuportahan dahil doon sa binibigay nilang tips. Nagbukas kay pandemic na. Hindi mahina naman, pero alam mo naman dito sa Arizona, medyo maluwag kung kumpara mo sa ibang state. May effect pa siyempre yung pandemic na nangyari. Pero para sa akin, ha, hindi ganong malaki ang effect. Para kina Paul, Gina at Benjie, kung walang gabay ng Panginoon, lahat ng kanilang pinagpaguran ay walang mararating. I just want to have na comfortable life, contentment, tapos mag-enjoy na lang sa buhay. Sabi ko nga sa mga kapartner ko sa engineering, ang gusto na lang naman namin talaga ngayon is mag-enjoy na lang. Hindi namin kailangan magpayaman. Masustain lang kung anong merong kaming tinatamasang buhay ngayon, okay na sa amin yun. Ma-encourage ko sa mga customer na subukan nyo. Paminsan-minsan, not only sa mga Pilipino, kahit nga sa dispatch sa ibang lahi. Tapos ang na-realize ko talaga, lahat ng sinabi ng nanay ko, totoo. At yun din ang lagi kong sinasabi sa mga anak ko, na lahat ng sasabihin, tawag ko sa kanila golden words. Yeah, yung mga anak ko, sinasabihin ko ng golden words na paglaki ninyo, marirealize ninyo, lahat ng sinabi ng mom ninyo is totoo, which is totoo para sa akin. Sana ay naging inspirasyon sa inyo ang unang edisyon ng Profile Overseas Diaries. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na edisyon. At kung nais naman ninyo maging bahagi ng aming mga kwento, pwede kayong mag-email sa amin sa pmma.usa22@gmail.com. O kaya naman po, mag-iwan kayo ng mensahe sa aming Facebook page. Panghuli, i-like at mag-subscribe sa aming YouTube channel at maging sa aming website. At muli, ako po si Joey Bibal Balasta. At ako naman si Dong Robles.